ka-anglers, mga master, good day sa inyong lahat dyan. Today mag-unbox tayo ng mag-unbox video tayo. So nangyari, nabenta natin yung ultralight na reel natin na Shimano Stradic 1000 FL. So pag isip-isip ko na maganda kasi yung yung Shimano, kaya bumili tayo ng bagong reel na pang ultralight. Ito yung binili natin, mga master. Yan. Shimano Stradic 1000 HG. Yan, master, yung Shimano Stradic 1000 HG. Ito yung pinalit natin sa mga master, Sedona 1000. Maganda kasi yung Shimano, master. Smooth na smooth yung niya, yung ito na reel, kaya Shimano din yung binili natin. Pero medyo mas high end na to. Ito yung Shimano Stradic, yan, FL. Yung silver ang kulay nito. Unbox natin, master. Yan. So yung laman, yung reel, tapos yung handle niya, one piece handle na to, mga master. Tapos extra washer, yan, 4. Tapos yung instruction, warranty ba to? Ayan. Ito, ayan, 4,000 nakalagay. Ang ganda, oh. I mean, nandun yung mga parts niya. Yan, mamaya na yan, mga master. Basahin natin yan kung patulog. Okay, so ito yung reel. Yan, oh, Stradic. May X-Protect na siya. Maliit lang, magaan. Ito pala, master, pinalagyan ko na ng 6 pounds na linya, Moy Uchikage 6LB. Doon ko pinalagay sa sa pinagbilhan ko na shop. Shoutout dyan sa kay brother sa Classic Marine. Sa may Khalifa Street. Doon ko pinalagay, master, kasi may machine silang ginagamit. Mas maigi yung machine yung pagkalagay para suot na suot dyan. Ayan, maganda yung pagkalagay. Meron naman tayong manual na panglagay. Ito yung nilalagay lang sa rod, pero mas maiging naka machine para mas maganda yung pagkalagay. Yan, suwabing-suwabe pagkalagay. Yan. Tapos yung kabalot ba? Ito yung handle niya. One piece na siya. Parang yung sa Daiwa BG ko. One piece handle na siya. Tapos yung pagkalagay nito, yan, counterclockwise. Ganda,
master. Ganda na rin yung handle. Kaya lang papalitan natin to, yung handle nya. Maganda siya pero mas maigi yung naka power knob para maganda yung laban. Yung lalagay natin na power knob dyan, doon natin kinuha sa doon natin kinuha sa nakalagay sa Sedona. Yan. Ito yung Gumexus na A series na power knob. Yan. Lalagay natin master ha. 1, 2. Yun. Yan master. Nakalagay na yung power knob natin na 32 mm yata to na A series Gumexus power knob. Kung di nyo pa alam paano maglagay ng power knob, try nyo i-search dito sa taas sa video. Lalagay ako ng link. May ginawa na tayong video dati kung paano maglagay ng ganito Gumexus power knob. Yan. Yan smooth na smooth master. Good afternoon guys. Welcome back to my channel. Magpi-fishing tayo mga master. I-field test natin yung bagong reel natin nabili. Kaya mag-ultralight tayo mga master. Ultralight tayo gamit yung Blue Sniper. Set up lang tayo mga master. Suabe. Field test. Maganda yung panahon ngayon master. Low tide. Di masyadong mahangin. Yan mga master, ready na tayo mag-fishing. Mag-field test tayo ng bagong reel. Kasama nga pala natin yung master natin, King of Talakito, si Master Ian Fishing TV. Good morning master. Ay, good afternoon na pala. Ayan, lakas na kami mga master. Rock and roll na. Dito sa dito bandang unahan. Nandun si master. Yan, dito muna tayo mga master. Yan master, maganda naman yung bagong reel natin. Nangyayari dito master, field test lang tayo kahit walang huli. Na tawag doon, swerte na lang pag makahuli. Pero yung talaga natin dito yung pag-field test. Yan, ganda, magaan yung pag suwabe, smooth na smooth. Mas smooth to pag may nahuli.
Para malaman natin paano yung drag niya.